Welcome to my YouTube channel. At today guys, ito ang part 2 ng paghanap ng mga secret base yan. So let's go. So yung nakaraan guys, dun tayo sa hospital, sabay dun sa Mega Station. Ngayon, dito sa hospital ulit, may nahanap naman ako. Eto guys, diba ayan, dito tayo napunta. Ayan pala yung secret pa na isa. Diba may barrel guys? Diyan pala nagtatago si Mr. Doc. Yan, si Mr. Doc guys, ang nagtatago dito sa hospital. Parang kasagwat ng mga pasyente yan guys, no. Eto palang nakuha natin baril. Eto palang ginamit yung pangpatay. Sabay dito guys, nakita nyo naman to, may butas pa dito. Sabay pwede kang mag-balance dito, pero wag na dyan. Pero dito, sabay dito, sabay pwede ka namang magpahinga dito. Uy, may helicopter doon. Punta agad tayo. Ito guys, hindi ko na ano sa'yo, may isa pang secret base dito. Yan, akayat ka lang dito. Sabay dito, helicopter. Sabay sakay ka na. Yan. Sabay ano na. Sayaw. Dance. Okay, eto guys. Pero kung sa computer na gano'n guys. Testing nyo. Tawin ko muna ito Babay na sa inyo So yun guys. So nakita nyo naman ang dalawa ulit. Dalawang sekreto. At yun. Pagpapantay naman tayo sa dun sa bahay. Dito nga pala yun guys. Dito guys, tingnan nyo. Mamamangha kayo. Eto na ang bahay. Kaya sabi ko. Parkin ko muna itong ninakaw. Yan, dyan. Dito pala guys. May code. Pero, ito ba yun? Ay, dito pala guys. Ay, hindi. Saan ba yun guys? Dito nga ata may code. May code dito, alam ko At ayaw guys. Wait lang. Naano ko nga guys, so ayaw pa rin. Ayusin nga natin to. Tanggalin natin ang mga tornilyo. Ay, tunog guys. So, tara na. Okay. Wala. Hindi totoo guys. Walang code. Ito na. Si Boy Kalpo. Joke lang.
Ito si King of the Secret Base. King of the Secret Base. King of the Secret Base. Ito na guys. May gas station. Tricycle station. Dito pala guys, may kanto. Carwash natin to. Yan. Carwash na natin na. Tapos ganyan. Dito. Papayin ko yung kalang dito. Tapos nag-iba yung screen mo. Tapos dun sa secret base. Joke lang guys. Marami pang gagawin dun. At ako. Ang hirap kaya magkaya. Bakit? Ilag nga. Babatiw! Naglag pa. Buwis ka lang mga So, eto na guys. Sorry. So, babain tayo. Dito mo naman, no? So, guys. Hindi nakaturok doon. Tingnan natin. Yan, ang driver. Pasok na tayo. Hindi makasulat. Naglaglaban. Naglag na naman. Naglag na naman. Naglag naman. Guys, kung gusto nyo lang ako i-friend guys, ano nyo lang. Ted0829. Yan. Yan. Tapos kung gusto nyo naman yung pinakauna kong account, hindi na ako nag-aaral dun sa pinakauna kong account eh. Ano yun? Uy, may bata. Yan. Guys, follow nyo. Ted0823 o Ted0829. Pili na kayo doon. Yung Ted0823, yun yung hindi ko na ginagamit na account. Yan. Yan guys, so dito sa bahay nito maghanap tayo ng secret. Boom, saga. Uy, pasakay. Iwan ko pababan.
Ay, sorry guys kung kung di ako nag-subscribe. Pakita nyo naman guys, nagtago dun sa para nakawin. Pera niya kaso, kita nyo, hindi ko makita yung pera niya. Wala pala guys. Yan. Home sweet home. So tapos na yan. Tapos na ang paglaro natin ng Brookhaven. Yan. Guys, Dead Zero 823. Ay, Dead Zero 829 pala yung una kong account na hindi gagamit, guys. Tapos yung ko pala, guys, yung Dead Zero 823 pala yung ginagamit ko. Sorry, guys. Sorry. Sorry. So, bye-bye! Kita kids sa wala ng part. Bye-bye!